Hi everyone! Welcome to Solid Tech Reviews. Excited ako sa inyo guys ipakita ngayon itong pinakabagong flagship laptop ng Huawei, ang Huawei MateBook X Pro 2020. Unbox natin tapos tingnan natin ang top features niya at alamin natin yung tunay na potential ng laptop na to. So ito guys yung box niya, super simple lang na merong Huawei logo sa harap. Tapos sa gilid, makikita natin yung specs ng Huawei MateBook X Pro na i-open natin ngayon. Wala naman na tayo makikita pa sa box bukod sa handle na nandun sa taas. So open na natin. Pagbukas natin, nandun sa loob yung totoong box ng Huawei MateBook X Pro. So ito siya guys, color white na merong Intel logo, rose gold na Huawei MateBook X Pro na text, tapos Huawei logo sa taas. Pag open natin ang lid, iaangat ng box yung mismong laptop para madali nating makuha. Kita nyo yun? Ito na guys yung laptop na nakabalot sa plastic. Tabi natin. Tingnan muna natin guys yung dalawa pang maliliit na box sa loob. Una ay yung USB-C to USB-C cable. Tapos nandiyan din yung 65 watts na charger niya. Review unit lang to guys kaya walang paperworks na kasama dito sa maliliit na box. Pero for sure, meron yan kapag binili mo na siya sa Huawei stores. So ito na yung laptop. Super gaan lang guys. At merong not for sale na sticker dun sa ilalim. Kasi nga review unit ito. So tanggalin natin yung plastic. At wow guys, napaka-simple ng design at super gaan talaga. Ito pala guys yung space gray na color niya. At ito lang yung available na color dito sa Philippines. Na para sa akin, super okay lang. Super simple din ang ilalim niya at merong 4 na rubber sa bawat corner para sa grip kapag nakalapag siya. Open natin yung laptop. Again guys, wow, ang ganda talaga ng design. Super simple lang pero elegante. May something dun sa power button niya na mamaya papakita ko sa inyo. So pag-usapan muna natin ngayon yung top features ng Huawei MateBook X Pro 2020. Siguro nakukulitan na kayo guys kasi kanina ko pa sinasabi na ang ganda ng laptop na to. Well, sasabihin ko pa rin, ang stunning guys kasi lalo na kapag personal. I mean, tingnan nyo naman. Gawa nga pala guys sa aluminum alloy yung body ng MateBook X Pro 2020 kaya super premium talaga. Kasi hindi siya hard plastic. And syempre, mas matibay din. Super lightweight din siya. 1.33 kilograms to be exact. So, hindi hassle bitbitin kapag magka-travel tayo. Malaking tulong din yung aluminum alloy sa temperature ng laptop kapag ginagamit natin. Ultra slim din yung laptop na to guys. 14.6mm to be exact ulit. And again, advantage ulit yan kapag nagka-travel tayo at kung gusto nating makatipid ng space sa desk natin kasi hindi siya bulky na laptop. Next ay yung keyboard. Remember guys, 13-inch laptop lang to so expect nyo na maliit lang yung key travel ng keyboard niya. However, comfortable naman siya kapag nagka-type na ako. Kung nasanay ka sa full-blown keyboard, talagang mag-a-adjust ka kahit papano. Chiclet yung style ng keyboard niya and for some, baka hindi nila magustuhan yan. Pero again, as for me, okay yung typing experience ko dito. Meron ding backlight yung keyboard niya at meron 2 levels yung brightness. Sa taas ng keyboard makikita natin yung power button na nagsaserve din as fingerprint scanner. Ayos, diba? So talagang secured yung laptop mo. Mabilis din yung pag-read ng fingerprint scanner niya. So kung i-on mo yung laptop gamit yung naka-register na finger, diretso na siya agad sa desktop. Malapad din ang trackpad niya na naka-Windows Precision Driver kaya walang hassle sa paggamit. Pagdating pala sa ports, meron tayong USB-A port na USB 3.0 na rin. Dalawang USB-C ports. Yung isa na meron charging icon ay naka-USB 3.1. Yung walang charging icon, compatible sa quick charge output para sa pag-charge natin ng phones. So dito sa dalawang USB-C ports, pwede na yung data transfer. Pwede mo rin dito i-charge yung MateBook X Pro. At pwede mo rin i-connect dito yung external monitor mo if meron ka, kahit pa naka 4K display yan. Hindi din nakalimutan ng Huawei yung audio jack para sa
headphones natin na mas gusto natin gamitin kaysa TWS kapag nag-edit tayo ng video. Speaking of audio, meron ding 4 na mic ang MateBook X Pro. Okay, so ngayon guys, itong naririnig nyo ay galing na sa microphone ng MateBook X Pro. Actually, 4 na microphone yan guys. At kaya napapansin nyo, ang ganda ng quality ng microphone niya. Pwede kayong mag-record dito ng kahit anong sound. Kung gusto nyo i-record yung pagkanta nyo habang nag-video kayo sa YouTube, pwede kasi maganda talaga yung microphone. At rest assured na maririnig kayong mabuti at malinaw ng kausap nyo sa video call. Meron din siyang quad speakers na napaka-decent ng tunog guys at kayang mag-sustain ng tunog sa isang room. Ito yung actual sound. Meron pa akong gustong feature ng Huawei laptops at ito yung Huawei Share. Meron kayong makikitang sticker sa may baba ng keyboard na merong Huawei Share na text. Diyan nyo itatap yung Huawei phone nyo na merong NFC at least naka EMUI 10. Pagkatap po ng phone mo, pwede na ngayon ang multi-screen collaboration kung saan makokontrol mo ang phone mo sa screen ng laptop mo. Pwede na ding mag-share ng files by just drag and drop. Sa ngayon, Huawei pa lang yung may ganyang feature sa isang laptop. O nga pala, yung webcam ba mo? Well, inalis yan ng Huawei sa bezel ng laptop at inilagay sa keyboard. 1 megapixel lang ang resolution ng webcam niya, which is enough naman yun para sa video conference. Nakahilera siya sa function keys, so super subtle lang ng design. Pindutin mo lang at magka-pop up na siya. Ang laking tulong niyan for security, so hindi ka na mapaparanoid at hindi ka na rin maglalagay ng scotch tape sa webcam ng laptop mo. Ang downside lang ng ganyan design ng webcam, dahil nga nasa keyboard siya, pwedeng makita yung daliri mo habang may kausap ka kapag nag-type ka. Or, matakpan pa nga paminsan-minsan. Next guys ay yung display. So meron siyang 13.9 inches LTPS full view display na merong stunning 91% frame to body ratio. Kaya kita nyo naman guys, ultra slim na yung bezels niya na almost wala na talagang bezels. Pagdating sa resolution, meron siyang 3000 by 2000 resolution o in short, 3K display. At imbes na 16 by 9 ang aspect ratio niya, naka 3 by 2. So malaking advantage yan sa mga content creators, graphic artists, at writers. Dahil kahit 13.9 inches lang siya, napaka-generous pa rin ng display. Kaya madami kang magagawa sa display niya. Meron pa siyang 260 ppi, kaya super sharp talaga, plus naka 100% sRGB color gamut, kaya accurate yung colors niya. Kayang umabot ng 450 nits maximum brightness yung display niya kung kailangan. Naka 10-point multi-touch sensitive screen din ang MateBook X Pro, as in literal guys, parang screen ng phone. Super responsive din, kaya malaking tulong. And good news guys, merong Corning Gorilla Glass protection at anti-fingerprint coating ang screen ng MateBook X Pro. May isa lang akong complain sa screen ng MateBook X Pro. Hindi siya anti-glare kaya super reflective ng screen niya, lalo kung mababa yung level ng brightness niya. So dapat taasan mo para mabawasan yung reflection. Medyo annoying lang yan kapag nakatapat yung screen mo sa isang maliwanag na object. So naka 10th Gen Intel Core i7 10510U CPU siya at meron siyang dedicated graphics card na Nvidia GeForce MX 250 2GB GDDR5. Sa storage naman, meron siyang 1TB NVMe PCIe SSD at 16GB LPDDR3 2133MHz na RAM. Wow! So dun pa lang guys, rest assured na tayo na top notch talaga yung performance niya. Of course, pwede siyang gamitin for video editing using Adobe Premiere. Pati yung speed ng rendering niya, mabilis din guys. Dahil na rin yan syempre, meron siyang dedicated Nvidia graphics card. Pwede ba siya for gaming? Well, sa mga hindi ganang mabigat na game katulad nitong Asphalt 9 na pwede mong ma-download lang sa Microsoft Store, super smooth ng performance niya, as in walang frame drops. Pero sa mga full-blown games katulad nitong Need for Speed Rivals, doon na siya nag-struggle ng matindi. As in, hirap na hirap siya guys. So yung Nvidia MX250 sa loob nitong Huawei MateBook X Pro ay hindi talaga designed for heavy gaming. Ang Huawei MateBook X Pro ay designed talaga for heavy office and business works and premium entertainment.
At para magkaroon pa tayo ng idea, tinest ko siya using PC user benchmark at kagaya ng mapapansin nyo, 104% UFO performance score ang naabot niya kung gagamitin mo siya sa mga general computing tasks. Nakakuha din siya ng impressive 65% battlecruiser performance score, so kaya niya yung mga very light workstation workloads. Pero yun nga, pagdating sa gaming, mababa talaga yung score niya dahil nga dun sa Nvidia MX 250 na graphics card. One thing na mapapansin mo sa Huawei MateBook X Pro ay umiinit siya kapag heavy tasks na ang ginagawa mo. Pwede itong maging concern sa'yo, but remember, normal lang heat na yan sa mga laptop na may flagship specs. Pwede mo ding i-fully charge muna ang MateBook X Pro before using para maiwasan din yung init habang ginagamit mo siya tapos nakasaksak sa charger. One full charge naman ay enough na para magamit mo siya for a day. Pagdating sa battery, meron siyang 56 watt-hour na battery na kayang umabot hanggang 13 hours of video playback, 11 hours of web browsing, at 15 hours of regular usage. Sa totoo lang, makalagpas lang ng 5 hours battery life ng laptop ko, impressive na yun para sa akin. Pero itong MateBook X Pro, guys, 2 digits na oras itatagal niya. Ang galing. Aabot naman ng 1.5 hours para ma-fully charge mo siya using Huawei USB-C power adapter 65 watts fast charger. O nga pala, super laking advantage na sa USB-C port mo na siya pwedeng i-charge ngayon, katulad ng pag-charge mo sa phone na ginagamit mo. So kapag nag-travel ka, kahit itong charger na lang ng MateBook X Pro yung dalin mo para ma-charge mo na lahat ng devices mo. Lastly, yung price. So ngayon guys, mabibili natin ang Huawei MateBook X Pro 2020 for 119,990 pesos na merong freebies na worth 4,990 pesos. Nandiyan yung link sa description box sa baba kung gusto nyo i-check. So, yes, wow, ang mahal. I agree. Pricey siya compared to other laptops. However, kung i-consider natin guys yung design, yung display, yung performance niya, may enough na reason si Huawei para maging ganyan yung price ng MateBook X Pro 2020. Actually, dahil guys sa laptop na to, mas naging premium na brand yung tingin ko sa Huawei. Kasi ibang level talaga yung pagkaka-design nila sa laptop na to. So hanggang dito lang muna guys. So kung meron pa kayong tanong tungkol sa Huawei MateBook X Pro 2020, please comment down below. At paki-comment na rin below kung ano yung pinakamagandang feature para sa inyo ng Huawei MateBook X Pro 2020. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.